good morning. This is my Aki from my Aki's Vlog and welcome back to my channel. So for today's video, sasamahan nyo lang naman ako mag-dye ng aking hair. But, using Ojiyashi Herbal Hair Dye Shampoo. Wow. So kung gusto nyo malaman kung paano ko gamitin ito, just keep on watching. First is wet your hair at kailangan meron kayong disposable plastic gloves. And then apply just an adequate amount of Ojiyashi Herbal Hair Dye Shampoo. And then i-apply na natin sa ating basang buhok. Ang gagawin lang naman natin dito is para lang tayong nagsha-shampoo. Then ibabad natin siya for 15 minutes. Alam nyo ba na highly recommended ko ang Ojiyashi Herbal Hair Dye Shampoo? Dahil bukod sa hindi siya pricey, lifesaver pa siya mga loves. At pwede din gumamit ang teenager nito, mapa middle age or grandpa and grandmas. At isa pa sa nagustuhan ko dito ay hindi ka nagagastos ng malaki pa. Wow. Hindi kagaya dati na every month pumupunta ka ng salon. Pero ngayon, kayang-kaya mo nang gawin ito at home. And after 15 minutes, here's the result. From this to this. Wow! By the way mga loves, ang Ojiyashi Herbal Hair Dye Shampoo ay meron palang 2 variants or 2 shades. So ito yung chocolate brown yung ginamit ko kanina. At ito naman po yung natural black. And of course, meron din silang Ojiyashi Top Care. Ito yung kanilang keratin treatment. So, kung gusto nyo bumili, available ito sa Shopee, COD nationwide. Pwede nyo ding i-check yung kanilang Facebook account, Ojiyashi. And also, meron din silang TikTok. So, ano pang hinihintay nyo mga loves? Bili na! And experience the salon treatment at home! Bye mga loves!